this is Chef Kentut. Ngayong araw na to ay gagawa po tayo ng gulay ng saluyot. Healthy na food. Ito po. Yan. Ayan. Ito po ang lulutuin natin. So, madali lang po itong lutuin to. Ayan guys, magpakulo tayo ng tubig ngayon. So, ilagay na natin yung sibuyas. Ilagay natin yung kamatis. Itong luto na po, simple lang po ito na luto. Lagyan natin ng 1 kutsarang asin. 1 teaspoon ng bitsin. Ayan, lagyan natin ng magic sarap. Ang magic sarap po ay kayo na po magtansya po. Ayan, lagyan natin ng magic sarap. Kayo na po magtansya po. So, lahat ng ingredients ay pinaghalo natin. So, ngayon, tatakpan natin. Papakuluin muna natin. Ayan, kumukulo na po. Tapos, lagyan na natin yung isda, yung piniprito natin. Takpan muna natin saglit. So yan, ilagay natin yung saluyot. So, paghaluin po natin. So, takpan muna natin saglit. So, paghaluin na natin. So, titingnan natin kung yung gulay ay lambot na, pipirisin natin. So ayan, pipirisin natin. Yan ay malambot na. So medyo malambot na. So mamaya ay patay natin yan. Within 2 minutes, luto na po yung ano natin, gulay. Ayan, mga guys, luto na po yung gulay saluyot natin. So if you're new my channel, please like and comment and subscribe. Thank you. God bless.